Ngayon, sabahan nyo kaming isasama ko kayo doon kung saan ako nag-internet, kung saan ako nag-upload ng video. Isasama ko kayo doon. Dito ko nilalagay yung mga coins ko. Miscellaneous, dito namin kinukuha pag may binibili kami sa tindahan. Dito kami nag-i-internet. Hello guys! Good morning! Nagalat yung MMP na kagabi. Today is May 8, 2019. So, yan, nagalat. Hindi pa ako tapos mag-pack ng mga orders. Pero, ayun, hinaan ko muna kasi medyo maingay, no? Ayan, nagpapamelt ako ng butter kasi magpa-pancake ako as usual kasi may aalis si Papa ngayon, papunta siya sa Valencia na naman. So, yan yung Tapos nagsaing ko kasi magbabaon daw siya ng kanin. Ayun, dinamihan ko na yung paggawa ng pancake, mga 3 cups talaga to. Kasi para may makain si Hagrid pag mamaya. May makain naman siya. Kasi naghanap talaga niya ng snacks. Ayan, pinamelt ko na. And ito, dinamihan ko na talaga. Kasi ilalagay ko lang naman sa ref. And ayun, 3 egg lang yung nilagay ko. Tingnan mo to, natulog. Umitim siya guys. Umitim siya. Natulog. Umitim kami dun sa kasi sa sasakyan kasi sobrang init guys. Tapos grabe yung naligo pa kami dun sa mainit. Pati nga ako umitim. Siya umitim din. Hello guys! So ngayon ako nakabalik mag-vlog. Sorry, ang puti ng mukha ko kasi nag-sunblock ako. Katapos ko lang maligo. So ngayon is mag-upload ako ng video. Actually wala si Papa ngayon. Kami lang ni Hagrid. And anong oras mo? Mag-alas 4 na. And si Hagrid gusto na niyang lumabas. Gusto na niya maglaro sa labas. So hindi ko siya pwedeng iwan dito na mag-upload ako ng video. So, mag-upload muna kami. And then, pagbalik namin sa kapos siya maglalaro. Tapos, may nagtatanong kung si Hagrid lumalabas pa ba si Hagrid sa bahay. Ganyan. Kasi lagi pag nag-vlog ako, lagi yung nakikita dito sa bahay. Kasi syempre, hindi naman ako nag-vlog sa labas. Pag hindi ko siya binavlog pag naglalaro siya. Pag every hapon lang talaga siya nakakapaglaro sa labas. And sa umaga, yung mga chores niya, kailangan niyang gawin yon. Yung mag-study, maligo. So, yun yung mga dapat yung gawin bago siya makagamit ng phone. So, binabalansi ko siya. And then, yun, mga alas 4, ayan, pwede na siyang lumabas at makipaglaro. Hoy! Kapangit mo! So, ayun. Ngayon, sabahan nyo kaming isasama ko kayo doon kung saan ako nag-internet, kung saan ako nag-upload ng video. Isasama ko kayo doon ngayon. Since wala tayong na-vlog ngayong araw na ito, no? Kaya, sama tayo. So, kukuha ako ng money dito, guys, kasi si Hagrid, alam ko, pagdating mamaya doon, dito ko nilalagay yung mga coins ko. Miscellaneous, dito namin kinukuha pag may binibili kami sa tindahan. Or pag kinukulang si Papa ng pamasahe niya, wala siyang coins. Ayan, dito namin kinukuha sa miscellaneous. Diyan ko lang sa ibabaw nilalagay yan para accessible lang. Kasi pagpapabili kasi yan ng tawag dito fishball doon. Hindi ko alam kung baka meron ng fishball ngayong oras na to, pero madadala na lang ako ng money for fishball. Ayan.
Sino ko sa pangalan dito? J. What? JM. JM. Katugod na bata. Kumay ka. Kilid house. Kilid niya. So, every nag-upload ako ng video, Small and ano, big. ilalakad lang talaga namin to guys pag Hi guys. ilalakad lang namin pag nag-upload ako ng video dito. Let's go and let's Medyo mainit pa nga. Usually, gabi na ako nakakapag-upload ng video pagdating ni Papa. Ngayon kasi, wala si Papa. Kaya, medyo maaga yung upload ko ngayon. Hindi nakapata ako. Sana wala pa yung fishball. Hindi kami makabili. Wala, gutom ko. Yun yung magastos pag nag-i-internet. Pupunta akong fishball. Oo. Juice. Pag nag-i-internet kami, nagpapabili talaga ng snacks. Pero sa una, wala tayong kantahan. Ha? Saan? Sa una, wala tayong kantahan. Sa dulo na to, kanta. Ay, nako, meron yung fishball. Hindi tayo makalusot. Wala ka nag-lock. So, ano, Fishball nga. tulaan ko. Mura kasi yung fishball dito, 5 pesos lang. Ano si Papa? Unsa? Yung Sa hit you. Uy, daplin, anak. Ito yung fishball. Bayad, be. Dua ka fishball o isa ka juice. Kwasok be. Mamili pa, uy. Mali laki. Mamali akong juice. Mag-pastor dito. Yo! Muna mo! Lunch nila ko lang. Lunch karon. Ha? Say lunch. Muni ako lunch o nun. Ta Ha? ang ataog juice. Hindi ka watang juice. Dito kami nag-i-internet. Hindi ka watang juice. Mama, di ka mahatag ni mama og juice. Ups. Oxy! O, diba? Feel at home siya. Oops! Mayaboy mong juice. Dito kami nag-i-internet, guys. Ano to? Kailangan mong hulugan. So, dito kami guys sa Pisonet. Sit down. So, dito tayo usually nagagastos ko dito. Ay, mag-vlog. Hindi ka makita ka sa tao ka. Hindi na ako mag-vlog dito kasi makita ko sa tao. Oh, ihulog mo dun. So, eto yung lagi kong dala, yung wire na gagamitin ko. So, hindi tayo makapag-vlog kasi Mami! sorry, medyo maingay dito guys ha. Pero ayan, nakauwi na kami. And tapos na ako mag-upload ng video. So, panoorin nyo yung ginataang kalabasa na shinare ko. And marami akong share sa inyo ng mga kasi ito i-upload ko to. And then panoorin nyo yung tawag dito yung kalabasa recipe. Ginataang kalabasa, sitaw at saka tuyo sa main channel na Our Family Budget. So, dun nyo tingnan. Check nyo dun, okay? And then, yun nga. Tapos na akong mag-upload. So, every upload, kaya nag-schedule ako. Minsan dalawa. So, nag-schedule ako. Minsan pag dalawa yung videos. So, minsan hindi ko nakakagawa ng dalawang videos. So, isa lang. Kagaya ngayon. So, pag minsan, dinadalawa ko talaga para hindi ako pabalik-balik doon. Kasi sobrang gastos din po pumunta kami doon. Kasi, lalo na pagkasama si Hagrid, nakakabili ng kung ano-ano. Kaya importante na may nakaschedule na. Pasensya na maingay ha.
may naka-schedule na video na for the next day para hindi na ako pabalik-balik doon. And yun. So, kasi dito, mahina kasi yung internet namin. And yung internet namin is Parasat. And then yung aming PLDT naman is wala na yun, putol yung PLDT namin. So dito inaantay ko yung para fiber, parang may fiber sila. And yun, ang fiber medyo mataas yung price niya pero mas mabilis yun pag nag-upload ka ng video sa YouTube. Yun talaga yung mahirap pag nag-upload ka ng video, mahina talaga siya. Kaya doon ako nag-upload ng video sa internet shop, yung Hulog-Hulog Piso, kasi comfortable kasi doon, hindi crowded, kaya kahit malayo nilalakad ko siya. And then minsan naghulog lang ako ng 5 pesos, pinakamalaki na yung 10 pesos na pag naghuhulog ako doon. So, 'di ba, not bad na din. Parang hindi na rin siya hindi na rin parang nakatipid na rin din naman ako. Hindi nakakalabas pa kami, 'di ba? And then, yung aming internet kasi sa Parasat is 599 per month yung aming internet na binabayaran. So, meron na siyang cable, meron na siyang wifi, meron na siyang internet connection para sa aming computer. So, 'di ba? 3-in-1 na siya. Compared sa PLDT, medyo isa lang talaga, internet lang yung aming tapos 1.3 yung binabayaran ko doon. So, sulit na, hindi na ako nagreklamo dun sa Parasat. Sulit na. And then, medyo mahina nga lang yung wifi pag marami na kayong gumagamit. Siyempre, natural yun. So, ganun yung setup ko pag pumupunta ako doon sa internet. Ayun. And ano pa ba? Ayun, nagiging practical na din kasi ako na kasi kahit dati pa naman nag-upload ako sa labas. And importante sa akin yung wifi lang naman, ganito nagsasagot ako sa mga sa Shopee or nagsasagot ako sa mga comments ninyo. And Facebook, sa Instagram, ayun, nakakagamit tayo dahil sa wifi. And si Papa, pag may nag-i-email siya, hindi na siya lalabas pa kasi pwede nandyan sa computer na lang kasi na may internet connection, diba? So, ganon. So, yun yung aming kahit mahirap yung nag-e-enjoy kasi din ako pag nakakaalis ako, nakakalabas ako ng bahay. Nag-e-enjoy din ako maglakad-lakad doon. Parang na rin, parang parang nakakapaglakad-lakad ka sa labas, diba? So, ayun lang guys, medyo nagdidilim na. And magpapaalam na ako dito kasi medyo nagdidilim na nga. And bukas ko ito i-upload. Enjoy! And huwag kalimutan mag-subscribe. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At pupunta din kayo dun sa aking main channel, Our Family Budget. And yun, kita-kits tayo. Bye!